It's me, Shasha Coleman. Welcome back to my channel. Hi guys! Welcome back to my channel. At kung bago ka nandito sa aking channel ng Tapadan Ka, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click mo lang yung red button para lagi ka na-notify sa aking mga bagong videos. At kung napapansin nyo, ngayon ay nandito na naman ako sa aking kusina. At kasi gusto kong magluto ng palitaw dahil namimiss ko ng kainin din yan. So, gagawa ko ng palitaw at isasama ko kayo dito sa aking munting kusina para makita nyo kung paano ko gumagawa ng palitaw. At simple lang naman yan, apat lang ang ingredients niya. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients na ginagamit ko dahil madali lang naman itong lutuin. So, ito yung aking apat na ingredients na gagawin para sa palitaw. Meron ako dito yung sesame seed. Medyo ipofry ko siya ng konti mamaya para maging brown siya. At meron ako dito yung glutinous rice flour. Ayan. At meron din ako dito yung shredded coconut. At syempre, meron din sugar. Yung apat na ingredients na gagawin ko para sa aking palitaw. Intupisahan na natin, gupitin itong glutinous rice. At maglalagay na ako dito. Siguro mga 1 cup lang muna ang gagawin ko. Yes. So, ito na. 1 cup lang muna ang gagawin ko. Ayan. Salad mo siya yan. At tapos, lalagyan ko rin siya ng tubig. Pakonti-konti. Para mag-mix siya ng husto. At hahaluin ko. Kasi pag binigla mo naman yung tubig, baka naman lumabnaw. So, pakonti-konti lang. Na-miss ko na talaga tong palitaw na to. Ayan siya guys. So, kailangan pakonti-konti lang yung tubig. Huwag biglain. Para mas madali siyang mahalo. At hindi siya malabsa pag sobra sa tubig. So, ito na yung nangyari dito sa ating glutinous rice bago natin siya gagawin ng malapad. Ayan. Pag na-mix niya na ng husto, ganito ang magiging itsura niya. Makunat. So, ito na yung na-mix ko na siya. At bibilugin ko na kaagad ito at ilalapat para hindi siya tumigas. At didiretso ko na siya dito sa aking kumukulong tubig. Ayan. Para dire-diretso na yung kanyang luto. Ayan. Ganyan ang ginagawa ko. Tapos, nilalapat ko lang siyang ganyan. Ganyan. At ididiretso ko na siya dito sa kumukulong tubig. Lulubo na siya. Ayan. Pag lumutang na yan, pwede na. Ayan. May mga lumulutang na, kaya kukunin ko na yung mga yan. Ibig sabihin, luto na dahil kaya nga tinawag ng palitaw. Pag lumutang na, luto na. Ayan. Natin isama yung tubig. Ayan na ang ating naluto. Ayan na siya guys. Nakagawa na ako. Ito na yung nagawa kong palitaw. At hindi naman siya perfect ang pagkabilog dahil hindi naman ako expert magbilog niyan. Dahil ito ay lutong pambahay lang at hindi pantinda. So, ayan. Ganyan na siya. Naluto ko na to. At ngayon, medyo gigisa ko lang ng konti yung sesame seed para pang mudmudyaan. Tsaka yung coconut, tsaka sugar. So, gagawin ko muna yung aking sesame seed. Ilalagay ko na tong sesame seed dito sa kawali. Medyo ipa-fry ko lang siya ng konti para pang mood dito sa ating palitaw na may sugar. So, ganyan lang siya. Dahan-dahan lang ang pagluto dahil baka masunog naman siya.
medyo ibabrown lang natin siya ng konti. Ayan, nag-brown na yung ating sesame seed. Tama na yan, baka masunog. At ang bango niya. Ayan na siya, guys. Ito natin ito ng sugar. Ayan. Para imimix ko naman dito yung sesame seed. Ayan siya. At bago ko ilalagay itong sesame seed dito. At bago ko siya hahaluin. Ayan na siya, guys. Para pangumudmud natin ito sa ating palitaw. At imumudmudan ko dito sa ating palitaw. Itong coconut. Ayan siya, guys. Natatakam tuloy ako. Dito sa shredded coconut, guys. Ayan. Tapos, mumudmuran natin ng ano na, eto. Wow! Ang sarap nito. Ito na yung aking palitaw. Ayan na siya. So guys, ito na yung aking palitaw. Ayan siya. Ayan ang aking palitaw. Nagawa ko na. At ngayon, titikman ko na siya. Kung ano yung lasa niya. Ang bango. Ang bango niya. Ayan siya, guys. Oh, malagkit. Pakita ko sa inyo kung ano yung tsura. Teka. Ayan siya. Ayan. Ang sarap nito. Ayan. Kain ako nito. Ang sarap niya. Mahilig kasi ako dito. Pero konti lang muna yung ginawa ko. Kain tayo, guys. Ang sarap niya. Maraming salamat, guys, sa panonood at itutuloy ko na itong aking pagkain at i-enjoy ko na muna siyang mabuti. At maraming salamat. See you next time sa aking mga vlog. Bye! Thank you for watching, guys. See you next time. Bye!